po mga kapatid, magandang araw po. Ako po si Ate Jovelyn ng 10th Batch of Cebu, Sisters of Mary Girls Town. I am the person behind the creation of I Am Father Al's Miracle na album. Kasama doon ang song na ginawa kong Father Al, Salamat. Binago mo talaga ang buhay ko. Father Al, you are the reason, and Father Al must be in that number. Ngayon po mga kapatid, andito po ako sa inyong harapan. Nakikiusap po na sana suportahan ninyo ang aking YouTube channel na Lucky String, Rakista J. So Lucky String aka Rakista J. So Lucky String po yung YouTube channel ko. Makikita ninyo yung PP is naka-white ako doon. So please hit the subscribe button and watch my video. Kasi meron po ako ngayong, may request po si Sister Eva sa akin na gagawa na naman ako ng song. A tribute to benefactor. Nakaka-touch talaga yung sinasabi ni Sister na will be serenading music for them. So gagawa ako ng tribute for benefactors dahil kahit nagko-COVID, nandoon pa rin yung benefactors natin. And right now, nakikiusap po ako na hanggang May 31 lang po, 11:59 yung cut-off. Meron tayong Aloysian YouTuber na channel. Mother channel yan ng Aloysian YouTuber. So lahat ng mga membro ay nagtutulungan upang makatulong kami sa ating alma mater, sa Sisters of Mary. And in fact, we already deposited or donated. We donated already 40,000 as per sa Aloysian YouTuber official group na page. Please follow. And right now, we are having a palaro. I guess this is 6th palaro or 5th palaro namin. Yung time sumali ako, it's my 3rd time na I joined this activity. Nung time na sumali ako is yung drama na contest. So, meron ako doon na video. Next is yung parody. Sumali ako ng parody. And the third is yung Miss Aloysian YouTuber. So, sumali ako mga 9 kami. Please choose your bet. Choose your bet doon mga kapatid. No? So, kung gusto nyo ako, pwede ninyo rin akong suportahan. And until May 31 lang yung cut-off, or doesn't mean hanggang May 31 na lang din tayo mag-check ng Aloysian YouTuber channel. A little act of kindness mga kapatid, no? Na I really believe that tayong lahat meron tayong mga struggles and fights sa buhay na tayo lang ang nakakaalam. And minsan we are already helpless and nothing to do, but with God, with the hope that God will grant us what our hearts desire, that someday through our good deeds will be rewarded. So lahat yan hindi masasayang. Kasi sabi nga, charity covers the multitude of sin. Kahit gaano pa tayo kamakasalanan, kunting bagay lang yan, a little act of kindness na from the heart talaga. So sana po tulungan nyo ako maabot ang aking pangarap at ipagpatuloy ko ang aking platform to make songs, to inspire people, to touch lives, lalo na sa ating alma mater, na ma-realize po ang aking obra na tribute for the benefactors of the Sisters of Mary. So, mga ka-MacArthur ko dyan na kapatid, MacArthur Leyte, na mga kapatid na nanawagan po ako sa inyo. Sana po, saan man kayong sulok sa mundo, ASMSI, lahat ng ASMSI sa buong bansa, nananawagan ako sa inyo to subscribe my YouTube channel, Lucky String. Thank you so much, Kuya Marvin, for inviting me for believing me. Siyempre, gagawin ko yung music na ipapagawa ninyo, and I am so happy kung makapunta ako ng MacArthur. Tapos, sana naman kahit papano makapunta ako doon. Wala kasi tayong purpose, di naman tayo pupunta kayo. Bakit naman? It's a waste of money. Wala naman tayong pang travel talaga. But if we are invited for a very purpose, syempre, that's a big pleasure and privilege po. So, thank you so much, Kuya Marvin, for inviting me this kind of talk na
para isend mo sa ating mga Aloysians dyan. And thank you and God bless sa mga response ninyo. Patuloy lang tayong mangarap, mga kapatid, at laging isipin na ang Diyos ay hindi natutulog. It takes time. It takes time talaga. And God will always be with us in our journey. Just call upon Him. Wala akong ibang hinahangad. Pasasalamat. Dahil sa inyong suporta. God bless po mga kapatid. God bless po.